Big news para sa mga migrant families sa Estados Unidos. Inanunsyo ni U.S. President Joe Biden ang bagong kautosan na magbibigay ng pagkakataon sa illegal immigrants sa Amerika na maging ganap na U.S. citizens. Para ito sa daan daang libong undocumented na asawa ng American nationals kabilang na riyan ng libo-libong Pilipino na napipilitang mag o tago ng tago habang naghihintay ng papeles. May balitang A to Z si Paul Hanson. We can fix that and that's what I'm gonna do today. Fix it. Sinalubong ng palakpakan ang anunsyo ni U.S. President Joe Biden. Bibigyan niya ng pagkakataon ang daang-daang libong illegal immigrants na maging ganap na U.S. citizens. Today I'm announcing a common sense fix to streamline the process for obtaining legal status for immigrants married excuse me, to American citizens who live lived here and lived here for a long time. Makikinabang rito ang tinatayang 500,000 hindi dokumentadong mga asawa ng U.S. citizens na sampung taon na o mahigit pang nakatira sa Amerika. Kabilang rito ang libo-libong Pilipino na karaniwan ay nag-TNT o tago ng tago dahil sa banta ng deportation. Pero dahil sa executive order ni Biden, maaari na silang lumantad ng walang takot at manatili sa Amerika habang naghihintay ng papeles sa kanilang U.S. citizenship application. For those wives or husbands and their children who have lived in America for a decade or more but are undocumented, this action will allow them to file the paperwork for legal status in the United States. Allow them to work while they remain with their families in the United States. Ayon sa ilang US media reports, posibleng itinaon ni Biden ang anunsyo sa napipintong presidential elections. Pero sa panayam ng balitang A to Z kay US-based immigration lawyer Lou Tansinco, makikinabang anya ang migrant families sa bagong pulisiya, kabilang na ang mga Pilipino. Political move lang ba ito? Kasi nalalapit na yung election ngayong Nobyembre. Magbuhat ng... Una pa lang siyang nag take off as president sinabi na niya magkakaroon ng immigration reform eh syempre matatapos na yung kanyang term wala pang nangyayari so we can also look at it like it's a political move pero to me I believe in his sincerity talagang gusto niya talagang magkaroon ng chance yung mga uh, immigrants uh, to be together. Mabilis ang reaksyon ng kalaban sa politika ni Biden, ang dating Pangulong si Donald Trump. Pagbibigay umano ito ng mass amnesty sa illegal immigrants para lamang sa mga boto. At magbibigay daan umano ito sa mas marami pang illegal sa Amerika. Bagay na sinalungat ng law expert. It's very misleading. Unang-una, isa sa mga eligibility requirement must have no criminal history. Alam mo naman Paul, hindi naman lahat ng mga immigrants should be seen as criminals, 'di ba? Nakatakdang ipatupad ang utos ni Biden simula Agosto, pero gaya ng mga nagdaang kontrobersyal na immigration executive orders, pwede pa itong maharap sa paghamon sa korte. Para sa balitang A to Z, Paul Hanson.